isa. Hindi pwedeng dalawa. Kailangan natin magtulungan. Kasi pag tutulungan tayo, kakayanin natin sila. Kaya na natin sila. Kailangan lang natin ituloy yung tinatraining natin na tama. Dinungisan ng Ateneo Blue Eagles ang pagiging pangalawang rank sa team standing ng UST Tigresses. Pero Coach Kung Fu, dahil daw ito sa dami ng very unusual na bad calls ng mga referees. Ano sa palagay nyo ang tunay na nangyari sa laro? Pero bago pa man ang lahat, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and paki-spike na rin sa bell button para sa mga valuable na. Ito man ay isa sa mga pinaka-heartbreaking loss sa kupunan ni Ea at ng tropa. Naranasan ng mga UST Tigresses ang ikatlong talo sa 10 laro nitong UAAP Season 84 Women's Volleyball Tournament noong Martes. At ito rin ang kauna-unahang straight set loss kontra Ateneo at puro 20 over 25 ang naturang puntos kada set. At para naman kay Coach Kung Fu, ang head coach ng UST, bahagi ng pagkatalo ay nagmula sa bad calls ng mga referees. Hindi ko alam kung ano bang nangyayari. Very unusual sa dami ng bad calls, sa dami ng let go. Score na namin, mapupunta pa sa kabila. So those things na nabibreak yung momentum. Well, iilan, pero hindi dapat nangyayari kasi nga naglalabanan eh. Pinaghihirapan namin yung puntos. So very bad. Sad ito ni Coach Kung Fu na may panghihinayang sa nararanasan nila sa laro. Sa kabila ng bakbakan, ang sports analyst na si Pongay Gaston ay napakomment rin sa nakita at na-experience niya rin ito with a very honest comment. And even noon, na-experience rin ng Ateneo Blue Eagles Season 81 ang mga bad calls. Nag-trending pa nga si Bea Del dahil doon. Sa first set kasi, sobrang higpit na talaga ng laban. Nangunguna ang Ateneo Blue Eagles. Pero madali namang naihabol ng UST Tigresses ang puntos sa 17-all. Pero dahil sa sunod-sunod na atakeng pinaulan ni Gandler, dahan-dahan namang nakakalamang ang Ateneo. Sa isang backrow attack ni Gandler ang nagpapanalo sa Ateneo sa score na 20 over 25. Halos magkakadikit lang ang atake ng bawat kupunan, pero ang UST nakakuha ng 6 errors. Ang Ateneo naman ay nakakuha lang ng 2. Sa second set, sobrang crucial ng laban. This time, nag-iba na rin si Jaja ng technique. Pinapagana na nito ang kanyang mga middle blocker, kaya si Narit umaariba na rin sa kanyang 11 points and 2 blocks. Sa puntong ito, kailangan ng tulong ni Ea Laure sa pagkuha ng puntos. Kahit nangunguna naman ang UST sa second set, dahan-dahan pa rin nahahabol ng Ateneo ang score. Sa isang violation ni Tapia ang nagpatabla sa score na 11-all hanggang sa hindi na nakabawi pa ang UST sa laban. 13 over 19, raagas, na-block pa ang number 1 spiker ng season. Binugbog na ng tuluyan ng Ateneo ang UST sa laban, pero hindi ito pinahintulutan ni Laure. Humabol ito sa puntos. Hanggang sa isang through the block ni Tapia ang nagbigay sa kanila ng 1-point lead. Pero si Nesperos nagbigay ng cross-court attack at through the blocks ang nagpapanalo sa Ateneo sa score na 20 over 25. 2 puntos ang lamang ng Ateneo sa atake. Pero UST nakakuha ng 8 errors, gayong ang Ateneo ay nakakuha lang ng 5 errors. Magtulungan tayo! Hindi pwedeng isa, hindi pwedeng dalawa. Kailangan natin magtulungan! Sa third set, Ea Laure, this time nagmamakaawa na kailangan na niya ng tulong at teamwork. Iniwan man ng Ateneo ang UST sa score na 3 over 9. Sobrang astig talaga nitong UST at naihahabol pa nila ang score sa layo ng kalamangan. Nagtabla ito sa 12-all. Raagas, Gander at Nesperos umaariba rin sa pag-atake. Kaya Coach Kung Fu,
Ipinasok na lahat ng kanyang mga armas from the bench. Pero Narit at Minor, ayaw pa kabog. At sa score na 18-all, naitabla pa ng UST ang laban. Pero si Minor, sobrang ganda ng connection niya kay Fujimoto sa kanyang mga running attack. Pero dahil sa dami ng wrong calls na tinawag sa UST, kaya ang UST nakakuha ng yellow cards dahil sa mga nagre-reklamong coaching staff. At sa isang cross-court attack ni Nisperos at cut shot ang nagpapanalo sa laban sa score na 20-25. Sa sobrang dismayado ni Coach Kung Fu, 16 errors ba naman ang naiko-convert na puntos para sa atin ni Blue Eagles? Medyo malaki talaga yon at iisipin natin, only Aya got the double-digit points lang. Di tulad ng NU na kahit sandamakmak man ang errors, lahat gumagana para pumuntos. Medyo pagod na rin ang atin yung Aya. Maliban pa sa momentum na sana ay nasa kanila, ay mapuputo lang dahil sa mga bad calls ng referee. Ngunit sa pagtapos ng laro at ang resulta ay hindi pabor sa Golden Tigresses, isa lang ang pakiusap ni Coach Kung Fu sa mga opisyales. Trabaho nila yan. They must commit doon sa trabaho nila na maging matalas yung mata and yun yung pinaka-importante dyan. Puhunan dyan mata. Kami nga, nakikita namin eh. Yung di mo naman ma-challenge kasi paninindigan na nila yun. Siyempre, babalikan namin yung very crucial na tawag. Yun nga ang tamang justification ni Maggi na talagang lumabas sa antena na pinalo ni Gundler, which is nakita naman na nag-sorry naman na mali. Pero yung tawag na nila yun, wala ka nang magawa. Saad ito ni Coach Kung Fu na binalik ang laro na sana violation ni Gundler, error attack from antenna, pero di tinawagan ng violation. At tinanggap pa rin naman ni Coach Kung Fu na maluwag sa dibdib at no more drama na. Konting hilamos lang at balik ulit. May tiwala pa rin naman sila sa players nila at talagang babalik sila Aya at ang tropa. For sure, mas lalakas pa sila ngayon at di papayag si Aya na hindi babawi. Nesperos, isa pa rin sa top leading scorer ng Ateneo Blue Eagles na nakapagtala ng 18 points including 15 attacks. Sumunod naman ang may pinapatunayang si Vanny Gundler na nakakuha ng 12 points including 10 attacks, 1 service ace with 8 excellent leads. Sumunod naman si Queen Narit na nakapagtala ng 11 points including 2 blocks at siya ang hinirang na player of the game. Sa kabilang banda, Aya Laure nakakuha ng 14 points including 11 attacks and 2 blocks with 6 excellent digs and 14 successful reception. So that's it. Thanks for supporting this channel. And please don't forget to like and subscribe and spike the notification bell para laging updated sa mga valuable ganap. And thanks for watching. Sabi nga ni Coach na pagkatabawin namin, tayo nung punang hindi. Gratefully lang na, you know, everything worked out as planned and like, everyone worked together, so it was a team effort. Okay, yun lang. And thank you so much. Congratulations! Document natin! Oh. Parang na first si Casey, Starbucks lahat yung player!